Oh, ganda. Hello guys, it's Leah of Leah and Daniel Smith Vlogs and welcome back to our YouTube channel. And sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, please do subscribe Leah and Daniel Smith. And huwag niyo pong kakalimutang i-subscribe ang notification bell so that you'll get notified every time na mag-upload kami ng video. Ayan, so sa video ito ay i-share ko sa inyo ang aking natutunan sa internet last week. So, nabasa ko na ang lemon pala ay pwedeng gamitin sa paglilinis ng ating microwave oven. Kasi di ba minsan, ang hirap linisin ng microwave, lalo na kapag nasa taas yung dumi. Lalo pag hindi kinover yung food na nilagay doon, na nagtalsik-talsik na sa loob, kaya ang hirap-hirap linisin. So, nag-search ako ng natural ways to clean it. And nabasa ko na ang lemon juice, ang lemon pala at water ay pwede ng panlinis. So what we're gonna do is, so I have already sliced the lemons and put water in the bowl. What we're gonna do is, we are going to boil the water and let the steam soften the dirt in our microwave. So, ayan guys, talagang sinadya kong hindi linisin ang aming microwave ng ilang araw para i-try natin kung talaga bang effective ang lemon and water sa paglilinis. Ayan guys, ang dumi. May mga, ano dyan, may mga pasta sauce, at kung ano pa, mga butter. At I don't know kung ano ito. Hindi ko alam kay Mr. Smith. Baka ano to, baked bean sauce. Ayan. Anyway, so ayan guys, ang dumi-dumi. So, let's start. So, we'll just, let the water boil, ang sabi, and let the steam soften the dirt, all the food particles that's stuck in there. So, ilagay natin ng mga 3 minutes. So, ito na guys, ready na yung cloth natin. Nakulog pa. Ayan guys, it's been 5 minutes. Talagang nag-timer ako. Charot. Ayan, so what we're gonna do, tatanggalin na lang muna natin yun. And then, this one as well. Aray ko. Nasabi. Ayan. Ano ba yan? Tapos, so tingnan natin kung mawawipe off yung dumi. OMG guys, OMG. Try natin. I'm so excited. Oh my God! Totoo guys! It's working! Wow! Malagkit lang guys kasi ang dumi-dumi talaga ng ano namin. Talagang sinadya. Ayan. It's really working guys. Ayan. Natin. Wow! I'll be doing this from now on. For niya guys, tingnan natin. Then, i-wipe lang natin. Grabe to. Sana noon pa pala ako nag-research ng ways how to clean microwave. Oh guys. So kailangan na lang, aray ko. Wow, I'm amazed. Sa naka-discover ng trick na to. Thank you so much.
So, hindi na natin kailangan gumamit ng mga microwave cleaner and all that stuff with chemicals. Ayan guys. Talagang malinis na siya. Hindi ko lang maabot yung nasa taas. And that one too, that part. Woohoo! Diba? Ang bilis. Ang bilis, bilis. Ayan guys, so napatunayan natin na ang lemon and water can clean our microwave oven. So ano pang hihintay nyo guys? If your microwave is dirty, chop some lemons, add some water and boil it. Let it steam. And just wipe it off. That's all. Maraming salamat guys. Thank you for watching.